ko lang siya ng maliliit. Igisa lang natin siya hanggang mag-brown. Light brown. So next, ito. Onion. White onion yung gamit ko. Konti lang. Ayan. Igisa lang siya dyan. And then this. Chicken breast. Kinat ko lang siya into strips. Igisa na natin siya. Hanggang magkulay white siya. So guys, ginisa na siya natin ng about 3 minutes. Ganyan ang itsura niya. Sa medium heat. So, lalagyan natin ng salt. Tingin ko maraming salt yung gamit ko. Konti lang. And then, pepper. Freshly ground pepper. Ganyan. Tuloy na lang yung uli natin. And then, turn na natin ang asparagus. Lagyan natin ang broccoli. And lagyan natin ng water. Konting water lang. Pag may chicken or pork stock, mas maganda. Ganyan na siya. Lagyan natin ng konti pang and we're done.